Hey, what's up mga kabebe? I'm Abril. I'm Ina. And welcome sa aming YouTube channel! So for today's video guys, ang imumukbang natin ay Taiwan Street Foods! So aayusin lang namin to mga kabebe and we'll see you later! Charan! Ayan, o diba? Ang bilis. O ngayon guys, meron tayong takoyaki, stinky tofu, meron tayong chicken pie yata yung tawag sa Pinas, pero dito chipay. Ito, squid balls, chicken bat, ito meatballs, french fries. Ano to? Ano yan? Hindi ito. Ay, tokan. Hindi ko alam sa atin kung anong tawag guys. Tapos meron naman tayo ditong barbecue mushroom, pork barbecue, tapos pork sausage, broccoli, tapos stinky tofu, tsaka french fries. Ay, meron nga pala kaming drinks. Sa akin, coco milk tea. Sa akin, 50. Di ko alam guys, wala kung meron ito sa Pinas. Ano to? Ice cream milk tea. Meron na yata. Nice, Meron na. Yan. So, tara na, let's eat. Kainan na. Inom muna tayo. Ooh. Sarap. Para sa inyo mga kabebe. Kain po tayo. Suka. Takoyaki. Shoutout pala sa nag-request nito kay Sharikin_gamer. Takoyaki. Thank you. Asim. Asim. Pork barbecue. Ate tayo. Ay, dalawa pala yan. Hop. Ito ba yun? Tsaka pala sa nag-request ng milk tea, Merly Trinidad Capena. Hi po. Sige. Up. Mushroom. Grilled mushroom. Sarap to guys. No? Siya mahilig. Ako hindi masyado. Mahilig kasi ako sa gulay. Sarap niya sa suka. Hindi ko malinok. Tikim. Ayan. Ito pa ito. Ano lang siya? I mean texture, no? Ito lang. Nakakauhaw. Nakasim kasi yung suka. Ang bagay suka nga.
stinky tofu. Manghang. nga. Lagyan mo nito. Sarap. Nakakatuwa yung squid balls, oh. Ba't ang taba? Magkakasama. Ba't kayo mabaho to, no? Mabaho pero masarap. Sarap. Guys, ang laki, oh. Ang laki ng mukha ko. Chicken to. Ang tawag nila dito, chipay. Dito sa Taiwan, guys, ginagawa na lang nila tong tinapay. Tayo lang naman mga Pilipino ang nagkakanin. Pag kinakain yan, no? Yep. Parang snack nila yan. Burger. Hap. Tagal natin nakain ito. Usog. Nakakabusog. No? Hap. Excuse me po. Ito naman yung chicken. Grabe naman to. Napakadaming sili. Ano to? Pwet. Pwet ng manok. Meatballs. Paborito ko to. Ay, yo. Hindi ko masawsaw. Hap. Sarap lahat. Ahan ka. Sakto lang. Nakakauhaw eh. Medyo maalat kasi. Ito pala yung tokan. Ano yan? Tinry ko lang. May mga din masarap. Parang gusto ko ng tubig. Walang po akong tubig. Grabe guys, ang anghang. Inakaya ang ice cream ko. Hmm. Ito kasi ang anghang. Anghang sobra. Mahilig ako sa manghang pero wag yung ganyan.
Nawawala kasi yung lasa ng pagkain pag sobrang anghang. Asim. Ito na yung takoyaki. Taiwan takoyaki. Ang hirap nito. Matusok ka, maano yung ano. Tusok yung bibig ko kanina. Harap nito. Harap. Harap na ito. Juicy. Ang harap ng sausage. Ang bigat para sa tummy. Na? Broccoli, oh. Ang sarap. Umabog yung anghang niya. Mahal kasi lahat na kinakain natin. Gusto ko na, oh. Hindi naman ako. Ang sarap mag-ice cream niya. Mga kabebe. Siguro napansin niyo, dalawa na kami nag-i-intro. Kasi po may mga nagtatanong, hindi daw siya nagpapakilala. Kaya yan, nagpakilala na po siya. Siya ay si Abril. Mamimiss ko po kayo. Wait lang. Kasi po, yung channel na to, dapat talaga, dalawa kami. Kaso, Yung pangalan. kaso, malapit na po akong umuwi ng Pinas. Next Month. October. October. First week. Eh, siya maiiwan siya dito kasi 6 years pa lang siya dito. Kaya nag-decide na lang kami na pangalan ko na lang kasi pag-uwi ko ng Pinas. Mag-isa na nyo. Pero may surprise guest. Diba? Surprise yon, malalaman nyo kung sino. Yung mga kasama niya. Mamimiss ko kayo, guys. Pero hindi ko pa alam kung kailan. Kasi nasa Japan pa siya. Diba? Malalaman niya kung sino. Diba? Matutuwa kayo. Buto-buto. Mamimiss kong kumain ng ganito sa harap nyo. Pero kayo mag-alala, guys, kasi magbabakasyon naman ako. Kapag naging okay na dyan sa Pinas,
Kasi bawal pa kami magbakasyon. Hindi ina-allowed ng company namin. Siyempre, excuse me, para sa kaligtasan din natin. Kabusog. Grabe. Okay mga kabebe, at dyan na nga nagtatapos ang ating Taiwan Streetfoods Mukbang. Sana nag-enjoy kayo. At kung nagustuhan nyo nga ang video na ito, huwag nyo kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe kung hindi pa. At itap mo na rin ang notification bell para lagi kang updated every time may bago kaming upload. Thank you for watching. See you on our next video. Bye! Yeah.